Hello everyone! Welcome to my vlog! So once again, it's me, Myra, and my regards to all of you, to each one of you who watching my vlog right now. So hello! So I hope all of you is happy today and please stay safe everyone as always. And today is morning. Today is morning, yeah. Ang ganda po ng gising ko ngayong umaga and naisipan ko na mag-vlog ngayon kasi kahapon dumating po yung pinakaantay ko na parcel. Kasi we all know naman na nag-sale yung Lazada. And nag-11-11 sila and then ang dami kong in-order. Siguro yung naka-parking ko ay 8 orders. And yung iba dumating na, hindi ko na siya pinag-vlog. And ito yung lucky one na napili ko. So, yeah. Samahan nyo akong mag-unboxing nito. Yeah. Alam nyo na naman kasi nakita nyo naman sa description box kung ano ito. So, ito po ay GML. So, medyo pricey po ito at nagkataon lang na napa-order ako kasi nga nag-sale ng 11-11. Kaya napabili ako. O, diba? Kung hindi siya sale, hindi ako bibili kasi ang mahal. Magagalit ang mudra ko na naman. Kasi ang dami kong mga in-order. Pero nakakalungkot, bumili ako ng isang blender. Hindi siya nagana. Pero buti na lang, 150 lang. Kaya hindi na ako nagreklamo. Hindi siya nagana. Diba? So, ito po siya. Ayan siya. Ayan. Hindi po ito sponsor Wala, gusto ko lang makita sa inyo. So, of course, from Lazada. So, yan. Na-disinfect ko na to kaya kahapon pa bago ko siya hawakan ng tagal. Kasi diba, mas mabuti na yung nag-iingat tayong lahat. So, ayun. Let's get started! So, ayan. Buksan ko na po siya. Sino sa inyo ang mga mahilig mag-online? Sabi nga ng mama ko, deactivate ko na daw yung, yung mga online na pinag-orderan ko. Kasi diba, nakaka-addict mag-order. Diba? Lalo na pag nag-sale, 11-11. O diba, bongga. So, eto siya. Ayan siya inside. So, ayan. Oh, diba? Alala. Ayan. Oh. Naka-bubble wrap siya, which is perfect. Napaka-secure ng packaging niya. Ayan siya. O, diba? So, pansin ko, yung buhok ko, buhag-hag. Kita nyo yan. Ano ba yun? Ang pangit naman tingnan. So, ayan. But anyway, dito kayo mag-focus. Dito kayo mag-focus sa GML. Slim belt. O, diba? Trending na trending ito sa TikTok. And, naano lang ako, na confused lang ako kasi bakit ang daming bumibili nito na sabi daw ay maganda. Meron kasi akong ginagamit na pang waist trimmer. Ginagamit ko siya. My purpose is dahil cesarean ako at ang hilig kong magbuhat ng exercise na may bigat. Nagpo-push up ako, sit-ups, and nagbubuhat ng mga mabigat na medicine ball. Yung mga pang gym, naisipan ko na gumamit ng waist trimmer para naman parang ano siya, parang protection ng belly button ko na hindi, saka ng backbone ko na hindi hindi ako mabalian. Kasi kapag, sa akin lang kapag nag-exercise ako na merong parang supporter na waist trimmer, mas magaan mag-exercise. So, eto na siya, daldal ko na. So, tanggalin na natin ang bubble wrap. So, ito po siya mga sisi. So, ito po ay branded, original. Mismong binili ko siya from GML Lazada. So, ayan. As you can see. Kita nyo ba? Wait lang. Ayan. Oh. Nakalagay, slim belt. Look slimmer instantly. GML. Great for home, office, shopping, walking, relaxing. Easy to use, double compressions technology. So, ibig sabihin, pwede daw siyang gamitin mo anywhere, anytime. So, ayan, nakalagay naman dito sa gilid po yung your ideal figure in just 2 easy steps. So,
Number 1, Fasten Compression Shaper, Adjust Training Band. So, that's it. Ganun lang kadali. Diba? So, napakadali lang gamitin. Well, itatali mo lang siya sa waist mo and then that's it. Ako, gumagamit ako nito, pero hindi pa ito yung brand. Kumbaga, first time kong gumamit nito. Kasi yung mga dati ko, made in China, hindi siya branded. And kapag gumagamit ako noon, ay nakapatong sa damit ko. Kasi kapag nilagay mo siya automatic sa skin, may tendency na magkaroon ka ng rashes at mamula or mangate. So, yun. Tapos, sa likod naman, ang nakalagay, ito, sabi na, comfort boning structure, variant compression panels, waist training bands, adjustable front inside, fitting wraps. And nakalagay dito, GML belt is the innovation that compress your waist and reduces measurement. Talaga? So kapag nagsuot ka daw nito, ay pwede kang may tendency na ma-reduce yung measurement mo sa waist. Its unique double compression technology combined with special neoprene fabric creates a thermal effect to retain the warmth of your body as you move. Give you a way to show off that sexy, eye-catching shape you've been hiding all this time. So, super comfortable and with 2 levels of compression. Slim belt even helps you maintain the correct and elegant posture during your walks, runs, or workouts without rolling up or down and detach easily. So, pwede siyang mga pang-jogging, pang-exercise, pang-bahay. So, kahit saan, anywhere, anytime, pwede mo siyang isuot. Slim belt is ideal for men and women as it fits perfectly to the body and still accompanies you at work, at home, and wherever else you desire. So, made under license, of course, China. But branded po siya kasi sabi GML. So, yun. And yeah, ayan yung nakalagay dito sa gilid. Ayan. Unisex po ito, pwede sa babae at sa lalaki. O diba? Tapos kaganda ng model. Maraming gumagamit nito, si Sammy J ng TikTok, siya ang nagpauso nito. So dahil sa kanya, maraming bumili. Pero yung iba, ginamit yung discount niya na Sammy something. Pero ako, binili ko mismo ito sa Lazada, GML company. Basta yung shop nila mismo sa GML. Kasi yung iba, mismong kunyari, GML, www.com.ph. Pero ako sa Lazada. Meron din ito sa Shopee, pero sa Shopee mas pricey. Sa Lazada, medyo mura. O, diba? Ang ganda! Excited na akong gamitin siya. Bubuksan natin. Wait lang ha. So, ayan. Bubuksan ko na siya. Tatanggalin ko lang yung tape. So, ayan. Nabili ko ito. Worth of 600 plus. Nakalimutan ko na hindi ko na worth of 600 plus. So, plus shipping fee. Kasi, yung normal price nito kapag hindi sale, 1,000. So, dahil nag-11-11, so, I'm lucky na sale siya. Kaya, ginrab ko na yung opportunity. At I think, matagal ko na itong magagamit kapag nag-workout. Ayan. So, ayan siya sa loob. Ang kapal ng box. Oh, lala! Ayan. Napakaganda ng packaging. So, super bago talaga siya. Halata naman. Oh, ang ganda. Tapos, talagang napaka-sealed niya. May nakalagay pa dito na plastic, dangerous, avoid. Malabo, hindi ko mabasa. May warranty, tsaka warning. Ayan, buksan natin. So, ayan! Diba? Ang ganda. So, i-fold natin. Ganyan siya. So, ito ay size, size large. Mas gusto ko kasi yung may extra ako compare sa walang extra. Kasi masikip masyado. Kapag large, mas maganda yung pagka super, tight and super higpit.
So, ayan. O, diba? May amoy siya. Amoy parang plastic. GML. So, ito ay leather. Tapos ito, napaka-soft. Ayan, napaka-soft niya. And kapag, ayan. Oh, may branded talaga siya. Oh, may nakalagay. Slim belt. GML. Tapos ganito siya. Ito yung magsusupport sa likod mo. Para siyang may wire. Tapos, ito yung kabila. Ito yung magiging ang harap. Ito yung loob kapag sinuot mo siya. Rasmus! Ayan. Andito yung ano niya, slim belt logo. So, ganun siya kalaki. O, diba ang ganda? Ayan, large ito. Yun nga lang, dahil bago, may amoy po siya ng konti. Okay lang yun. Takatingin ko, ito naman ay nalalabhan. Ay, napakaganda. So ngayon, excited na akong gamitin ito. Ready na akong gamitin. Ang kagandahan talaga ito, oh, may ano siya, parang rubber dito. Yung pang-exercise, katulad nung mayroon akong Iolite na booty band. Yung ano, pagka-style niya, may ganitong parang, ito, hindi ko alam kung tawag dito, parang siyang rubber. Ganda. So, ang galing. So, mapapalitan ko na yung ano, yung isa ko doon na waist trainer. So, yan. I'm so happy. So, ayun. Yun lang ang vlog ko mga sisi. Salamat sa pagsama sa akin na mag-unboxing. So, kung may katanungan ka, please don't forget to comment down below. Sasagutin ko po yan. So, once again, nabili ko po ito sa GML Lazada. So, ma'am, pwede mo rin siyang bilhin sa gmlww.com or GML Shopee. So, ikaw na bahala kung saan. So, yeah. Thank you everyone for watching and see you on my next vlog. Bye-bye! Always remember, live the life to the fullest. Love yourself, be yourself, and be happy always. So, bye-bye po. Ingat kayong lahat palagi.